morning guys, at dito na tayo sa dagupan. Bibili tayo ng isda. Tara, let's go. Tanungan pa ako. Latan. Naturong ini sa tayo na mabubuhay. Picture lang, picture eh. Guys, pauwi na kami. Nakabili na kami ng paninda. Kamusta magpicture, pare Kevin? Kamusta magpicture? Picture ang ginawa eh.
sobrang nakakapagod bumili ng isda. Ito yung mga nabili namin guys. So, konti lang. So, yun. Ang gagawin namin ay magbibintal na po kami ng isda. So, sana nagustuhan nyo itong video ito. Huwag nyo po sanang kalimutan mag-subscribe at mag-share. Bye-bye!